Yes, hello, good morning. Inday Cordong is ready to go to work today. Today is Thursday, May 23. Special greetings and shout out sa aking amigo na sa James Tumala. Happy birthday, amigo. No? So, yeah, many more birthdays to come and blessings in your life. And yeah, outfit of the day. Kay init kay sa Pilipinas, we need to wear mga light color nga mga tops kung mag black tapos tag inita, and then pants ta kay kung mag drive tag motor we need to cover that, but then we are going to cover a jacket also man guys kung mag laag-laag ta sa inita, no? So yeah, mag ano sa ako, makeup sa ko gamay. I have a lot of breakouts in my face. Diyos ko, kalas kang skincare. Alright, so bumili yung lola niya ng bagong makeup kasi ika-career na natin mga day ang ating makeup artist si Charot. So ito yung mga naunang bindi ko. The Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless 16 Hours with SPF 22 and the shade 220. And itong Fit Me Matte Poreless Oil Control Powder. Ito yung mga bagong bili ko ng mga makeup products guys. Kasi babalik na tayo sa Charot makeup. And i-try natin siya today. Konti lang. Para hindi madaling maubos. Mahal. Mahal ang makeup. Gasto. Gusto kaayo. So, I'll just put where mga area nga na yung mga kuan. Mommy, Oo. Okay. Kuya, get in thy water. So, diha lang siya nakaibot ng mga guys. Sa part kung di inter di pasakit at Charot. Sa part ng mga guys kana atay mga breakouts. Diba? Kay natural makeup ra ni dili kailangan full coverage kay mo duty ra tag opisina. So, alright, no? And coming pa akong utuo nga concealer, so dili na to ma-conceal ang atong mga pimples diha. And then we're going to use this or Fit Me para iset ang atong foundation gamay diha. Para healthy glowing skin ra gyapon kabisag daghan kang breakouts. Okla na yung face diha gipang breakouts basta wala lang mo gi-break. Charot. Wala ra ba? Wala ra ba mga guys? Magdali na ta kay alas 6 na. Ha? Masa daw ya? Isit daw siya dito ya, palihog ya. Isit daw siya dito, palihog ya. And then next, magkilay ta and walang nagbabago. Siya pa rin, ito pa rin ginagawa ko sa aking kilay. Ganyan lang. Sinusuklay ko lang yan siya. Like that. O, diba? Wala lang daghang arte-arte sa kilay mga guys. Basta na na color diha mo na siya. And then next, wala ko isamin. I'll get samin. Ayan. And blush, wala ring nagbabago, ito pa rin si Ashley Shine na matte blush. Pimples. And next is mag eyeliner ta. Nangyari? Oh, what happened? Tanggal siya, oh. Ayan, ayan.
Tanggal siya. Mag-eyeliner tagamay. Okay. Get your jacket now, anak. Tuslok? Dili ra, mommy will be careful. Mommy will be careful so that your mommy will not tuslok. Okay? Okay? Wala na kayo magklase na ya, di ba? Ganahan ko ani nga eyeliner. Because it is very easy to use. Struggle kay ko sa mga eyeliner like that, but it comes with this. This is only for free. Bumili ako ng mga body mist sa Shopee. This is only free. And it's good. It's easy to use. Wait lang. Alright, let's go. Next is magkwanta. There's my mascara here. Wala akong mascara. My beauty glaze mascara. Yan. Diba yung lipstick na ako, murag ready to go. What? Pak siya? Patay. Jakitis inday ya palihugya. Ang helmet ya pang pagawas na. So, meron akong mga i-haul ng mga makeup products. Separate video ko na lang mga dino, yung huge makeup cosmetics haul in 2024. And I'll see you because malalate na tayo. What happened?